Kabahalaga manok ya. Grabe. Saglit lang. Nugasan ko lang yung manok. Oh shit, hulog pa. Ang balat. Ih. Rom. Tama na to. Okay.
Size lang nagastos ko. Sais? Oo. Ba't sana dinalawa mo na lang yung water? Hindi ka siya sa ano. Hindi ka siya. O gusto ba yung cupcake ko dito? Ewan ko. Inuubos mo eh. Oy, inubos mo? Ga? Yung inubos yan. Yung cupcake ko? Ano na naman yung pinapanood mo? Pokwang na naman. Di pa mainit.
Sabi nito. Init! Ang dami nito, di kasha. Ha? Hindi kasha, dami pala. Malalakas kasi yan. Pero- Maluto na yan, mag-stream na yan. Relate siguro ito. Ang dami. Lalaki oh. Ilan lang yun? Dried na ano ha? Ano ito, Ito bro? mga patatas. Parang hindi na kasha patatas dito. Pero tingnan natin. Sabi mo, lalagyan ng patatas. Tingnan natin. Hindi ko nga maano eh. Hindi ko siya ma-mix kasi ano. Hindi mas sangkot siya. Masyado yung gamitin yung mga mix para hindi masyadong malaki. Pwede. Hirap. Dapat inihiwa ko siya ng tigdo dalawa. Ayun, okay lang naman to. Ano? Dapat hiniwa-hiwa ko siya. Buo kasi. Buo siya. Takpan natin. Ayos. So, di ko tanggal yung mga buhok-buhok. May mga ilang buhok-buhok dito ah. Mga ano. Ito wala. Ayun. May mga buhok-buhok siya oh. Balahibo na. Mga balahibo. Pero hindi lang naman. Ito. Hanggang mo talaga yan? Ayun. Hindi ko kasi tinanggal yung balat. Malaki eh. Sangkot siya pa. Yung sabon. Hindi din. Konti. Di ba sa kinis ka naman ginagawa? Huwag may tapon yung lagayan kasi maganda yan. Pwede kaya yan, open natin na gagawin ng kaping tubig. Tapos yan yung refill na lang natin. Lagyan din na sa pinagyan ng tubig. Mga ganyan ba para makatipid? Di ba? Ah. Kasi yung ginagawa ko sa fairy na ano. Isa. Dishwashing. Saudi, dati. Oo, minimix mo kasi masyadong ano eh, isang ugas lang. Lalaki niya, no? Malaki. Maluluto kaya yan lahat? Ano luto yan? May submerge natin sa tubig. Sangkot siya lang sa Dami niluto, hindi pala ka siguro kasya dyan. Ayan. Love na, love na.
Baka may mag-react. Ito na ba? Mahal pa to? Talaga? Nakaragay ko lang ng mga pampalasa. Mahal ba to kasi absorb pa niya eh. Toast lang. Ayan. Ayun na. Luto na? Hindi pa luto to. Sabi mo kasi. Gusto mo ng konting sukal? Sa lagi ka ng asukal. Tatanong ko lang. Asukal. O sige, welcome yung diabetes sa buhay mo. May high blood ka na, diabetes na lang. Grabe. Kasi kaysa ginataan, asukal. Konting asukal lang naman. Ano lang? Ano yan? Hinahanap kita ng tukumitir. High blood ko naman. Ulit. Inom ka na? Ready. Patuyuin ko lang to, tapos okay na. Ano? Patuyuin ko lang to, tapos okay na to. Pag natuyo na, okay na to. Pero mga 10 minutes. Ilagay mo sa tawag ng rice. Okay. Ito na to.
Pag lumapot na to, pwede na to. Pag lumalapot eh. Gusto mo dry o ano lang? May sauce siya ng konti. Oh. Lapit na to. Ito ko na. Ano to? Pwede na. Okay na ba? Yung pang-vlog mo? Oo, babalag ko to. Sarap ba? Wala ka mag-alala. Na, kain na.